Live sa December. December live tayo ngayon. Sa tamsa. Nanay dakong tabang na inyong tabang pag thumbs up dia kung live. Good evening. God bless. Live tayo, talking tayo. Mag-istorya ta. Istorya ta sa kanang nahigayon ba nga ang taong nagkabuhat atog maayo mo sulti ta og nga dili maayo kayong tao ato ni kitalikod ato ara pong daoton ito hinumduman mga higala maigsoon nga kita ra pud ay mabiktima di ay kita po mag-ani pod samot katong tao nga atong maayo kayo na to po sulti ag di maayo mura tag si Judas ana noon si Kinong Hesus ayud siya musultig di maayo ni Judas pero ay piso size dos piso purong sino tuon ta purong sino ukab pa na may Biblia diha ukab mo kaya nato ng sulti tao nga di maayo sa mga tao ba nga kabuhat nato maayo ato orang libak ko no lingon siya sa episo size dos ang unang sugo nga dunay sad maok ni tao amahan og ginahan og kini ang saad og kini ang saad na og amahan og kini ang saad ay ni sa Ginoo sa Ginoo ba nga tahoron din nato ang atong inahan o amahan pero saad Ginoo di ay saad di tamsak maraming sayon kaayo na itong istorya no mga way pulos sa tuwang mga magpapa no hinumdum ato sa dihang naapata sa tiyan gamay pata wala pat naapata sa tiyan sa tuwang mama gamay sipyat di ta mataw pero sa karon nga kuanaon kusog na kahit mo tubag-tubag sa tuwang ginikanan parents were absolutely answer wild orphans. Oy, thank you. Hi, Alex Sunday. Thank you for Bisaya. No more. Yeah. Hiya. Alex, yeah. Thank you for visiting my live. Pag meron kayong Bible, punta kayo sa Episo 6:2. May aswang sa bubong mo. Nasa loob ng aking puso yung
Panginoong Hesus Kristo. Aswang yung Panginoong Kristo ang nasa isip at puso natin. Siya ang pinaka pangyarihan. Hoy, Abnoy, mayroon nasa loob ng bahay naka-live. Uy, yes, J. Peralta. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagbisita. Dalaw. Kaibigan Higala. Jiki lang po. Joke lang po. Joke po. Okay lang yan. Joke lang. Joker ka pala. Musta? Taga saan po kayo? Jiki. Joke lang po. Abnoy. Okay lang. Pero sa pagdating ng hukom ng Panginoon, hukman tayo base sa ating mga salita at gawa. Isos, nasa last day na tayo ngayon. Dali-dali lang tayo magsalita ng okay lang. Tapos, maraming salamat sa dalaw, tamsak nyo. Diba? Dali lang tayo magsalita ng hindi mabuti sa ating mga magulang, no? Madali lang tayo hindi mabuti. Hi po, wow. Rumi. Hello. God bless sa mga dumalaw sa aking live. Tamsak. Maraming salamat sa tamsak. Malaking tulong na yan sa ating pagla-live. Share tayo ng salita ng Panginoon. Aking share mabuti. Madali lang tayo. May mga taong Oy. TY do. Ako Philippines, Negros. To Negros. Mahalo ang aking mga sinasalita. May English, may Tagalog. Pag mahirapang mag-Tagalog, mag-English. Pag mahirapang mag-English, mag-Bisaya. I live in Philippines as well. From where? Rome. From where? From where I live. Mahina signal dito eh. Kaya nakapudyok-pudyok ba no? Mayroon nag-ano sa akin ko. Mayroon nag-ano. From Albay. Ayos, Bicol. Bicolano. Albay. Bicol. Bicolano yan. Mahilig kumain ng maanghang. Albay, Mayon, Volcano. Legazpi. Kapunta ko dyan sa Legazpi. Nakapunta ako sa Legazpi dyan. Biyahe kami ng siminto dati. Apo Cement. Sumakay ko ng barko dati. Nakapunta ko dyan. Nandalaw kami dyan ng sa gilid ng bulkan. Yung kasama namin gusto magrenta ng motor. Papunta ng bulkan siguro yun. Basta, bulkan. Maraming maitim na big rock. Malalaking bato ba? Maraming turista naman. Diyan, Albay. Ayun, Albay. Wow, matagal na. Maraming itak. Binta kili sa bulkan. Itak. Mura lang. Pagod. Maraming itak dyan. Sa Albay.
saka sanggot. Maraming salamat sa patamsak nyo. Maraming itindi kayo ng Bisaya. Kasi yung binabasa ko dito ba, habang nagbabasa ako dito, hindi ko makatulog, nagbabasa ko ito, salita ng Panginoon, Bible, ito. Pray natin yung bansang Pilipinas ba, bansang Pilipinas. Kilala mo ninyo si Judas Iscariote. Nagsalita ng hindi maayo ay ng ikasasama ng Panginoong Hesus. Matay mo nang unang sugo. Tawuran na to ng atong tamsak. God is good. God is good. God is good. God is good. Hallelujah. Thank you sa dalaw. Thank you sa dalaw. Kaibigan. Usap tayo. Kilala niyo si Judas, yung taong nagbudhi ni Ginoong Hesus ba? Tamsak mo na dyan. Malaking tulong na yan sa aking YouTube channel ba, yung patamsak nyo. Malaki na yung tulong sa aking YouTube channel. Nagbabasa ako, bago ako matulog, basa ako dito. Basa ko na